Sarap umahon dito sa Pililya. Makunat. Banayad ka ng kunat. Banayad, pero ang kunat. Tama talaga si Master. Grabe. Ngunit na pumunta ng zigzag. Dito ng zigzag, oh. Yan, zigzag. Zigzag. There, shut up. Yan, mga nanaw, eh. Excuse me, madam. Ito ba yung entrance ng windmill? Bawal mo. Ayan. Ano pong... Lagi na lang umulan, parang walang katapusan, tulad ng paghihirap ko ngayon, parang walang humpay sa... Ayan. Nagtulak. Ito na yung sabi ko. Tuwing weekend umuulan. Umambon na. Yari na naman to. Huwag sanang lumakas. Dami nating gamit na pwedeng mabasa. Labal. Good morning. Morning is good. Alright, unang ahon ng Antipolo. Ng Tikling pala. Unang ahon sa Tikling. Ayan, si Master Gilbert. Ang mamaw ng grupo. Ahon na kami. Sir, ano kami? Okay. Ito na yon. Pag hindi ka nakaboilo. Ayan. Umulan na. Good morning. Kaya yan. Kaya na. Kaya na yan. Wala na yan. Good morning. Good morning. Kaya yan. Ginagawa na naman sila. Panis. Yan. Kaya batak na batak masir. Hala, panis. Yaka yan, yaka. Ang isa. Good morning. Shout out. Good morning. Good morning. Good morning. Yeah. Lalakas nila. Pangatlong ahon. Proper body form lang. With proper combination of hand and foot. Ahon yan. Yan, Master. Sinataywan na tayo. Yung pagtayo sa upuan habang umahon, napakalaking bagay yan para patibayin yung tuhod nyo. Good morning. Master, pinatayuan lang yung ahon. Lakas mo, Master. Bodol. Iniwan tayo ni Bodol, pahila tayo. Mga tropa pala ito, tropang pula. Oh, shout out. Tropang kunik. Yan. So maganda, masarap pag umahon na.
ganito, maulan-ulan. Hindi pa naman ganun kalakas kaya hindi na kami muna huminto. Lumakas na nga talaga. Kailangan na namin magtago. Ayan, Beverly Hills. Tago. Pwede makabili ng plastic? Gato biker, shout out. Ayan o. Pasan yung ano niya? Saan sir? Sa Murong. Murong ngayon. Ayan. Paano sana kami? Pa-windmill kaso Makati din kami galing. Oo. Makati Avenue. Pa-windmill sana kami kaso ito nga, umulan. Parang tinamad na kami mag 40 km. Kurinta pa eh. Dapat tigil. Oo. Maulan yun. Master, mabang parang. Shout out kay Ian Al, nanonood ka diba? Ayan o. Tropa ni Ian Hao yan eh. So yan, dadahan na muna kami. Mahabang parang na lang daw. Kasi may 40 kilometro pa yung windmill. Ang problema, nilalamig na si Master. So yan. Master, una kami. Oh, Ayan. sige. Shoutout sa inyo. So yan. Ligo. Ilang kilometer na ba? Habang parang 5 kilometro. Ang windmill 40. 40, mga wala lang ang oras yun. Depende na lang yun sa'yo. Ang oras? Mga ganon. Windmill na tayo? Master, windmill na naman daw siya. Uwi na lang daw. So tara, mabang parang tayo para hindi uwi si Master. so yan, papuntang Cathedral, Antipolo Cathedral. Yan ang daan na papunta doon. So dito lang to. Anong highway ba to? Anong highway to, Master? Sumulong. So tara, dito tayo, Pasumulong highway to eh. Ito, change plan again. Tuloy na kami sa Pililya, sa windmill. Tuloy na yung ligo namin. 39 km mula dito sa konti na lang yan, papuntang mahabang parang itong kalsadang to. So babalik kami doon. Pa doon na kami. ML Quezon ito. Itong kalsadang to. So tara. Let's go, Master. Wow, this is the beauty of nature, what we are looking for. Mahabang lusong to. Ano? Ha? Picture tayo? Kumusta prino? Ha? Ano na to? Ang ganda dito, kahit mabasa, maulan. Ayan. Basang-basa na kami. Pero sulit yung view. As you can see, the beauty of nature representing Real Cove. Ang ganda. Real Cove. Ayan. Real Cove Resort pala yan. Ganda. Ayan, ito pala. Ayan. Parang volcano.
Ganda! Oh, this is what we want! The beauty of nature! Saan tayo, sir? Baba mo na ako, picture kami doon. Kaso, napaka-risky tumawid dito. Kasi lusong. Doon tayo, tayo. Okay. Yan, pwede yan. Siyempre. Nakanta, takbo! Ito yung nabasa natin, ha. The Real Kid. Ngunit na pumunta na dito ng sigsag, ha. Yan, sigsag. Sigsag. Yan, sabab. Yan, mga nanaw, eh. Kape-kape muna. Ayan. Lamig, ulan. So, dito kami sa Teresa Sigsag Road. Ayan, may resort din. Malitin na rin kayo. Natutog na ako sa damo. Yan. Babad tayo. Ang haba. So, nilamig na si paring Margil. Kaya, yan. Pahinga muna kami dito. Kape muna. Mabusing, baka may pa shoutout ka. Ano, shoutout mo? Kape. Kopi. Masarap ang ahon mamaya dito. Ahon yan mamaya. Yan, oh. Siko dyan. Parang ano talaga to, Atimunan, Quezon. Ayan, kung hindi nyo afford mag-Atimunan, dito na kayo. Nagsiningan sa kanisi, pagkay lang dyan. Oo, kantay lang sila. So ayan. Sa kamera. Ang mura dito. Madam, anong lugar na to? Teresa. Teresa pa rin to? Ang mura dito ng ano, ng grapes. Yan, 20, 1/4. So bumili na ako nito. Si Master bumili na rin siya ng ang tawag niyan. Mais. Hindi daw kami kakain ng kanin ngayon, pero mais kakain kami. Kanin din yun. Corn. Ayos. Ano kami, healthy food kami ngayon. So sasabit ko na lang to, baka madurog sa bag ko eh. Sasabit ko na lang dyan. Ha? Makailan. Kain muna tayo? So kakain mo daw muna. Ano daw? Nabulol na naman ako. So kakain daw muna kami bago kami tutuloy sa windmill. Kaya ng windmill makikita na natin sa taas. So shout out. So yan baka sarap nun ah. Tapos mag-ride, magpakulo ng gano'n. So malapit na. Meron na lang 12 kilometer ang layo. So nandito na tayo sa baba. Oh, may nahuli doon ng pulis. For any reason. Hindi natin alam. So mga kaunat, magnetic yung kalsada. Master, happy forever. Makunat ah. Makunat yung kalsada para siyang magnetic. Ayan, naka-1-to-1 tuloy tayo. Excited na masyado si Budol, oh. Nangiiwan ah.
Makunat ah. Ahon ba, master? Bigat eh. Nakasingko na nga ako eh. So ito, medyo inubos yung lakas ko dito ah. Ang kunat. Hindi naman siya masyadong tirik ah. Ayan, nakikita na natin. Malapit na sa katotohanan. Soon to unlock. Parang wala na makainan dito, master ah. Kaya mo. Parang mali wrong move tayo doon ah. Ha? Ang ganit ng kadena. Hi! Ingat kayo dyan ha. Mamas ko daw sila. Umahon pa kami, wait lang. Si Ninong kasi una-una na oh. Namamas ko yung mga bata. Mamaya, baka madaanan natin. Wala pang kanin dito eh. Tinapay lang. Tinapay lang kayo. Taas, meron May nagtinda bang kanin doon? Ha? May nakainan doon? Mayroon daw doon, master. Sarap ng buhay nila ate dito. Presko yung mga kulay. Ayan. Yan o. Mga talbos, sarap niyan. Mahal niyan doon sa Manila eh. Nalasing na ako sa grips eh. Ang mura ng grips dito no. Yan yung kalsada na yan. Kung titingnan mo, hindi siya masyadong ahon. Ayan. Yan. Hindi siya matinding ahon. Pero ang kunat, para siya magnetic. Ang daya. So ayan. Tuloy ng ligaya. Ahon nga pala talaga ito. Kaya pala makunat. Pero hindi lang ramdam kasi banayad. Sana may makainan pa sa taas. Kasi gutom na kami. Wala pa kaming almusal. Ang almusal namin pansit at saka tinapay. So time check 12:43 na. Ayan, kaya gutom na rin. Tanghalian na rin talaga. Natagalan kami kasi maulan. Nagtatago tapos petex. Kasi nga maulan. kasi maulan. Kulit mo ah. Ayan yung makikita natin view. Oh, may kaingin. Ayan. Makita mo yung dagat sa baba. Pag nandito ka na. Ganda ng view. Province na province. This is the province of Pililla. Rizal. Okay. Sarap. Yan o. Mga mais, makikita mo. Saging. Wow. This is it. Malaking punong mangga. Ayan. Pero kahit ganito ang probinsya mo, may Jollibee oh. Sa Jollibee, kahit saan yan napunta. Ayan. Napakasarap dito, malilim. Ayan. Presko ng hangin. Refreshing. Swerte lang namin. Kasi swerte namin. Buisit. Kasi hindi uminit. Naulanan kami, nakulimliman. Ayan, patuyo na yung aming uniform. Aming damit sa katawan. Ang sarap. Makunat. Ayan. So marami pa palang bahay dito. Akala namin wala na. Nangamba kami baka hindi kami makakain. Hanap tayo ng makainan. Naway may makita tayo makainan sa lugar na ito. Ayun, tuloy na tayo. Nakapalit na tayo ng baterya.
Tapos nakapahinga na rin. Ah, pag nagbablog ka, may rason ka pag naghihinto ka. Papalit lang ako ng baterya. Ayan. Kasi lubat na. Ayan. Grips. Ito yung mabisang tubig ko ngayon. Ingat. Kawayanan yung gilid. Parang kibyang lang to. Amoy pulbura. Ano meron? Ayan na si Master Gilbert. Sarap umahon dito sa Pililya. Ako ulat. Banayad, karong ulat. Banayad, pero ang kunat. Tama talaga si Master. Grabe. Pero masarap. Wala akong tubig. Ang nagiging tubig ko, grips. Ayun, Wala na ako tubig bro. ubos. Grips, ubos. Gusto rin grip ko. Oh, 1 kilo. Hindi dito. May kunti pa dito. Sarap pag-bike. Sarap. Grips lang kalaban sa katapat ng ano. Wow. Maganda pala grip. Napaka-juicy. Ilang kilometer pa pre? Konti na lang oh. Ayun oh. Nakita ko na eh. Mga 5 na lang siguro. 1 kilometer? Tingnan natin. Wow! Umusok! Bulalo! Ayan oh. Usok na usok. Wow. Bolalo. Bulalo ng Pililya. Sa halagang 400 pesos, meron ka ng ganyan. Sarap. 3 hanggang 4 na tao. Ayan. Plus extra rice namin. Ayan na, dumating na. Sarap. Ang sarap. Kasi kay Manong Google, meron pang 8.5 kilometer from here hanggang sa windmill mismo. Tara. Time check. Alas 2:24 na ng hapon. Alright. Bagong kain. Kaya lalay lang tayo. May kabigatan. Matunog na yung ating drive train. Mabuhangin. Ayan. Mabuhangin yung drive train natin. Ang ganda. Nasa tuktok yung parang watch out house. Ang ganda. Ayan. Bahay. Nasa tuktok mismo. Ang ganda. Hindi siya ahon masyado. Pero ang kunat. Ulit-ulit ko sinasabi. Ang kunat talaga. So ayan na. Kita na natin yung windmill. Yung gilisyo. May so ayan, losong na. Kailangan ko linisan yung ride train ko. Kung hindi tayo makakaahon mamaya. Napakabuhangin. So ito, losong na. Dog, huwag ka magka doggy ha. Be friendly doggy. Even if others are not. Losong. Ibig sabihin yan, pagbalik natin, ahon. Saan kaya ang entrance ng windmill na yan? Nakita na natin. Pero wala pa rin entrance. Diyan na ba? Dito na ba? Master! Dito na ate!
Tanong natin. Excuse me, madam. Ito ba yung entrance ng windmill? Bawal po ayan, Ah. fight. Ano pong gagawin? Pero, Wala. Bawal pa po yan. ha? Meron po doon, pwede kayo. Dito sa ano? Highway. Pero dito, Bawal pa po yan. bawal. Viewing kasi yan eh. Ha? Main viewing. May viewing? Bawal pa po yan. Doon po, pwede kayo doon. Sa Kita niyo naman yung isang windmill doon eh. malapitan na siya. Malayo ba? Ano po, sa kalahating kilometro. One- Ganyan din po yung mga entrance. Ganito rin? Oo, ganyan po. Sige, sige, salamat. Bawal daw bike doon eh. Sa second gate daw. Pwede. Mga around 1.5 kilometer, master. Malapit na lang. Ay, doggy. Sarap sana, oh. Saging. Mura yan, master. Ayan. Niyog. Saging. Nalagasa. Napakadayang daan. Yan. Napakapatag tingnan. Pero napakakunat. Ayan yung windmill. Nasanaw na naman natin. Ang gate 2. Sa gate 2 daw tayo. Kasi bawal doon sa gate 1. Tara. Maputulan ako na kadina. Bantay ka. Ayan na. Tuloy lang. Ayan na. Ayan na siya. Kita na namin. Huwag na. Kunti na lang eh. Yan yung ating pupuntahan. Yan lang pupuntahan namin. Napakahirap. Ang daya ng kalsada. Makikita mo, hindi siya ahon. Pero ang kunat. Hirap na kami. Patag na eh. Pero bakit ang kunat, hindi naman ako flat? Grabe lang talaga. Ang daya ng daan. Oh, shout out sa'yo. Oh, yan oh. Shout out. Patayan tong ano dito. Ang kunat. Makunat man. Kakayanin. Ayan. Tara, tuloy lang. Mas kuman, ang kadens kuman. Kuman padjakay. Ayan. Yan yung view doon. So marami pala to. Yung unang gate na nakikita. Ito pangalawa daw. Doon pa. Ang dami ah. Ayan. Ayan. Tapos yun. Kabila. Ano master, kaya pa? Kaya. Oo. Pag may tiyaga, may magandang view. Tara, paghirapan natin to. Kita nyo yan, pawis na ako. Bukol-bukol na yung pawis ko. Si Bodol, ayan na. Zonahan lang. Huwag mong ubusin yung lakas mo, Bodol. Pangawa mo na. Akin rin na. Pag inubos mo yan, dalawa tayong maubusan mamaya. Ang kunat. Nagbabalak ba kayo pupunta dito sa Pililya, sa windmill? Asahan nyo. Yung naramdaman ko ngayon, ramdam nyo rin yan. Pupunta. Ayan. Nagtulak. Para siyang minamagnet yung bike namin. Kakakain lang namin, parang nagutom na ako ulit. Grabe. Sa part na ito, huminto tayo para magbura ng memory dahil naubusan ng memory yung ating action camera. Kaso nga lang, sila Master Gilbert at sa si Budol, hindi tayo napansin kaya tuloy-tuloy lang sila. Ang hindi nila alam, pagligo lang nito ay yun na yung gate 2. Kaya sinundan ko muna sila kung saan sila pumunta
baka mawala pa, no? 200 meters, turn right toward Manila East Road, R5. Sinubukan natin silang kontakin via messenger, kaso nga lang out of coverage sila dahil nga siguro wala silang mga data. So sinundan na lang natin, baka sakaling nagpahinga sila kapag na-monitor kung wala ako sa likuran Doon nila. lang dapat eh. Ito na mahanap. Nagbura kasi ako ng memory. Patay tayo dyan. Nawala tayo yun. Ayan. Nakita ko na. Yung dalawa. Akala ko nawala na. Ha? Papuntak Laguna na, pagbaba dyan. Laguna na? Oo. Don't look back, we're here to stay. A life we knew would come one day. And this is it, the borderline to where the future leaves us behind. The fire will burn and never die, looking through the eyes of a brand new life. And so just find me, just find me. Sparks will fly if we scream no. This is not how we're gonna go. We are the ones who'll never let go. Just watch us run to where no one knows. We'll never grow. Ayan. Windmill. Ayan pang isa. Oh, si Master Gilbert. Si Master Budol. Yung mga kabayo, pwede kayo sumakay dyan. Yan. Maka-experience man lang. Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me, now you're everywhere I see. Set me free, let me fly. Let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go on a new adventure. On a new adventure. On a new adventure. On a new adventure. Let me go, it's my time. Watch me build another life. Find another space. Tara. Ha? Ahon na. Uhaw na ako ah. Wala po, Bek. Doon na, bili tayo. Unahin natin yung dalawa. So, ayan. Si Margel. Ayan si Master. Ahawin natin doon. Sign shop on the right. Nagabihan na tayo. Kasi medyo makunat talaga yung ahunin yung pililya. Para siyang magnetic. Ayan. Dito, bilisan na itong kailangan dito kasi kurbada to. Ayan o. Wah. Ayan. Likado ito. Continue for 4 kilometers. Ayan. Masigsag na. Ayan, sound trip yung tricycle.
Lakas, akala mo, disco. Lakas. Oh. Narinig nyo yan? Ito pa daw yung ahon kanina. Patag naman pala. Ganyan kalakas si Budol ngayon. Nauhaw ako. Hindi, pahingi muna ng grapes si Papa. Kain muna tayo ng grapes. Bawasan natin yung pasalubong. Kunti. Ha? Maya. Ito yung isa sa masyadong lusong kanina. Kurbada pa. Kauhaw. Pero kahon tayo. Hindi pwedeng hindi. Daming aso. Kami dog. Yan ang hahonin natin. Hahon pa rin tayo. Mabagal man pero consistent. So nasa likod pa rin natin si Budol. Yan. Bante. Binta ng tubig ko. Inom muna ako. Uhaw talaga. Ubusan ako ng tubig. Wala tubig. Yan na lang.